Tamang tamang gala. Si Boy pala, Boy. Yan ho. Yan. Kasama ko ang girlfriend ko. Sana all. At saka ang aking mga tropa. Mamaya daw yung mga iba. Kami ho walang gawa ngayon kaya tamang ligo sa ilog. Bundok, aray ko. Yan. Yan. Layo ho. Medyo mainit, masukal. Pero maganda ho liligo namin. Ang tinatawag na dam. Pare, shoutout mula. Shoutout sa mga barkada naming wala. Init ho. Yan. Tundok ang aming pinasok, gubat, makaligo lang sa ilog. Yan. Kaya mo yan. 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 Mangligo kami sa ilog ngayon. Yan, nandito na tayo. Alabas na. Datuloy nagdala tayong kawil. Wow, ang sarap! Yan ho, ang aming liguan. Yan. Huwag na nga paglutuan dyan. Ay, may tuko na. Pare, shoutout mo na pare. Shoutout mo yung mga tropa natin dyan. Ano tayo yun? Mga ano? Tanga. What? Yan. Ano ba na? Yan ang aming mga handa, yan. Yan. Tatay-tayo nito ngayon. Kanin. Wala pa ho ibang tropa namin. Maya-maya pa ho dadating. Yan, dito. Sorry, pabot nga ng tubig. Yan, si Boss Joseph yan. Big time ng Bansudo yan. Hindi man yan. Yan. Ang tubig namin. Bababa na namin. Yan. Yan. Shoutout sa girlfriend kong naihi. Ano ang aming pinagliliguan ho simula nung bata pa kami, ang dam. Yan ho, yan. Ang ganda ho sana niya, lalo kung maayos ng ating tourist sa gobyerno. Yeah boy. Sa ating bayan ng Bansud. Tapos ka na umihi? Hindi ako umihi ha. Yan ho, magpapapoy na si Boss Martin. Yan, arihong handa namin. Yan ang ulam namin, paa ng manok. Oh my God! Wow! Yan, adubuhin daw ho ng aking girlfriend dyan. Yan. Ganda no? Smell naman dyan. Yan. Yan ho, ang aming liliguan. Napakaganda ho niyan. Lalo kung maayos ho ng ating ng ating anong tawag dyan? Ng ating bayan. Municipal tourism. Maraming pupunta dito. Yan. Ganda ho dyan, malinis ang tubig dyan. Dahon ng saging. Nakukuha tayo dyan, marami dyan dahon saging. Yan, si Boss Joseph po. Yan. Pare.
Lakas ng hangin dyan, ano? Saan? Hindi ba? Ang hangin yan. Wala. Tama lang. Yan. Nakahoy na ho si Boss Martin. Yan. Ako naman ho ay maglilinis. Nagpapapoy na si Boss Martin. Pirinay, ayaw sa manamukha. Sa sobrang harang siguro noon. Di, ang swerte. Di, ang ganda doon magtanim ng ganyan, ano? Oo. 1.4 ang 1 kilo, ha? Ayan, ang aming mga pagkain. Yan, hotdog. Yan. Nasaan ang ating isda? Nakababa. Nakababa daw ang isda. Kanin. Yan. Chiria. Yan ang masarap dyan, sili. Yan. May ice cream pa ako kami dala, yun, oh. Sana all. Budol pa ito mamaya. Bago maligo. Dito. Pagkawan. Dito sa plastic. Dug na pula. Dug na pula lang. Ito yung kamatis. Itlog na kinamot. Dug na pula lang. Ay, kahiwalay ko ba? Okay. Kumplito rin pala ang dala niyo eh. Pero may kulang. Wala 1.5 sa Coca Royal. Hindi ka rin naman pare makakainuno pag malamig. Kasi alisin natin sa lang. May konti pa naman yan. Iwan naman sa zero. Yan ay wala. Sabi niyan. Kaya. Sige ba ito? Magkakayat na ako. Puro bawang na ho, are. Ganda ko na ako. Oh, apat pa kami din eh. Wala pa ang ating mga tropa. Diba? Hindi ka yung Tupperware. Maya pa yan. Ano yan? Oh. Ang napakaganda ho din yung maligo. Wala na lang ako sa akin. Yan. Marami sili doon. Ano, yan. Marami na ho naliligo doon sa taas. Yan. Yan. Yung maligo dyan. Dito ho kami sa ilalim ng puno. Mas masarap po din eh. Nagluluto si Boss Martin, aking girlfriend, at saka si Boss Joseph. Shout out sa mga barkada namin na wala pa. Magdala kayo ng ano, ng pare, ano nga dali pare? Royal. Royal daw, Royal. May gin na daw dito, may gin na. Royal na lang daw ang kulang, at saka yellow. Kamatis. Doon ha. No, nagagawa kami ng sausawan ng inihaw na isda. Sabi namang Ayun, sausawan ni yan o ang specialty na sausawan, specialty ni Christine de Chavez. Masarap na sausawan na may 10 sili. Yan. Suka. Yan. Ari naman ho ang cook namin. Si Boss Martin. Ang humahamon ho kay Boy Tapang. Yan ang humahamon kay Boy Tapang. Hindi ho kainan ng kung ano-ano. Ang gusto ko nito, banggaan ng motor silang dalawa. Ang ganda pa naman ang motor ni Boy Tapang pare. Yung uminom ng ano? Kaya mo, uminom ng Change oil. ano, chinsoy. Nagkikilan. O Joy kami nang bito, minute silang ano, Nang yung ano, Joy. Joy naman inom nyo. Oo, pahugas ng plato, ininuman silang ng bit. Ay, kayang-kaya mo pala paring hamunin si Boy Tapang yun. Kaya. Kayang-kaya mo ngayon. Maganda yung
Nainom nga rin sa kanal na may bulok na palaka at bulok na daga. Oo nga. Pang sundalo ang ano mo yan, ano? Bakit sundalo ka yan? Ah, nag-aaral yan ay. Saan ka pa rin nag-aaral sa PMA? PMA ka, no? Angol. Sana all. Sa susunod sama mo girlfriend mo. Busy daw ang girlfriend niya. Kasi nag-aaral lang, gusto na rin makaalis si tayo. Mandarin na lang kulang. Okay. Ibang salita. Kapag di nag-adobo, lagi na Oo, para maluto. Para ano? Yan ho, para ganyan lang ho ang simpleng pagkain namin. Pag kayo ay Naalaga ko muna sa trupa. Yan. Napakasimple ho ng aming mga kakainin lang. Talaga wala ho kami mga pira eh. Nakaw pa yan. Usawan na tayo. Hindi yun. Oh, dahil walang sasawan. Hindi mo dyan. No, ang mga sili naglalabasan na. Yan. A few moments later. Yan. Sarap niya pare. Isipin mo nga lahat. Wow, ang sarap niyan. Boss Martin. Lahat ng ano kayo. Pwede na nating simulan yan eh, oh. Okay. Ano mo pinakaipon siya eh. Yan. Ano lang? Ano kayo, bukan? Talaga? Yan ho. Kaming apat muna, mag-uumpisa na kaming tumagay. Napakaskan. Tagumpay. Tagay daw para sa tagumpay. Yan. Wow, sarap niyan pare. Yan. Ulam. Yung isang ano, Iyo yun? Ano ko yan? Wala yun naman. Tingnan natin. Tignan mo kaya lagyan tubigan. Yan no? yan. Diyan ha. Mahirap din eh. Gawa ng matutumba. Hindi pwede, hindi makukuhanan at mababa. Ito na lang. Doon sa isa. Busy pa rin si Boss Martin. Tutok pa. Yan. Tare, baka may gusto kayo shoutout dyan? Wala. Wala. Girlfriend mo. Girlfriend mo, shoutout mo naman. Gisa yun. Busy. Sino daw kasama natin? Dahil Marami tayo. Hindi niyo ko sinama. Sino sabi? Sama ka sa papa mo. Dito. Yan na ho. Nagdatingan na ang ating mga tropa. Yan. Pare po. Pare, sino may naman mo pare? Si Boy Buta. Ay, kung kalatayin ko lalo na umaga. Pare, hindi magandang vlog, Boy Buta. Inom na kami. Ito ho malapit. Boy Tapang, hinahamon. Pare, sino hinahamon mo? Boy Tapang. Huwag kang umigit. Huwag mo mamigit. Hindi kaya. Inumin mo. Boy Tapang. Oh. Talaga. Ikaw daw yung nakakain ng mga kung ano-ano dyan. Ako naman nainom din ng kung ano-ano. Yan. Pakita mo pare. Matek, oh. Boy Tapang. Gago! Ay, putang ina. Kaya mo pare, diretso. Kaya mo diretso. Hindi kaya. Hindi kaya. Pero kaya mo busin sa ganyan. Kaya. Si Buyo nga sa mo dito itong buksing. Yan. Si Buyo nga. Yan ang mga tropa ko. Yan. Yan. Yan ang mga... Mo na nga ito. Yan. Dini pare, dini. Babad na. Yung sapat. Nauna ang inom kaysa sa budol fight. Yan. Para masarap ang kain pagkatapos ng inom. Sana all. Ah. Boss Ulo.
Sino si... Oy, sino gusto... Shoutout mo dyan? Shoutout ko si Boy Tapang. Oh. Hinahamon din na. Anong labanan? Laban ng kwan. Lips to lips na, pare. Lips to lips to lips. Lips, yan. A few moments later. Yan, tapos sabay tayo. Ano, naliligo na ako kami sa ilog. Yan. Yan ang aking tropa, si Paring Tong. At ang kanyang misis na si Paring Nicole. Gago! Paring Nicole, kagaling lang ng pambansa. Yan, yun ang aking girlfriend, naihi doon. Si Boy Tusok at si Boy Ulo. Kalaban ni Rastaman at saka... Yan na, yan napakaganda ho dito maligo. Yan. Napakaganda hong maligo. Sa kabila naman ho, makikita nyo ang si Boss Joseph. Yan, at ang aking pinsan si Jose. Yan. Yan, napakasarap hong maligo dito sa aming dam. Yan ho, yan. Yan. Yan na. Yan na. Pare, ano masasabi mo kay Baytabang? Ay ayos, ang haba ng guhit. Ha? Tingin-tingin ng guhit to, kung gano'ng kahaba. Ayan ho, tinarakan. Pare, ba't ano yan? Sumabit. Tumapit doon. Alam mo, puro bakal ho yung tinalunan nila. Ganun ho katatapang sila. Wala ho silang pakialam kung mamamatay sila. Pare ho, tingnan mo ang nangyari ho dito kay Boy Ulo. Pare, batingin niya yung gasgas mo, pagtalo mo. Napakarami nga, masasakit yan pare. Yan ho, ayan, inahamon na sa Baytabang. Tatalon daw dito sa dam. Kung talaga matapang, puro bakal ho yan. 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 A few moments later. 2,000 years later. One eternity later. You know, pagkatapos po ng inom namin, kakain naman kami. Boss Martin, yan, nagsasandok. Siya na ako nagluto. Siya pa mo. Talagang napakalupit yan. Pare, sino kalaban mo? Rastaman, kalaban sa pagka-presidente po. Tingnan nyo naman po ang gupit yan. Marijuana. Yan. 5 fingers. Ito lang po ang ulam na. Ang ulam ho namin, yun lang. Talaga. Yan. po kami sa ilog. Yan. Yan. O, yan. Yan o, pinsan ko, si Pinsan Jose. Si Paring Joseph, Boss Joseph. Yan. Yan, yan. Nandiyan na. Paring Tong. Yan o, tatakbo namin presidente. Kalaban ng Rastaman. Yan, yung dalawa hong makulit ang matigas ang ulo. May pagpunta pa doon. Yan. Yan. Okay, lahat mo na yan. Kalahati. Yan. Tayo naman. Talaga. Lupit niya, pare. Yan. Lagay mo lahat yan. Tama yan na ito. Pare, sa patulo. Wala sa patulo, pare. Yan. Lagay mo lahat. Anak, tinaktak na. Yan, talaga. Taktak na ang ating kainin. Ganito lang ang buhay namin dito. Kahit mahirap po, masaya naman. Yan ang mga tropa ko. Yan. Wala kulang pa yan. May mga trabaho yung iba. Bubudol na eh. Yan. Itlog na pula. Yung itlog na pula pa. Nagilid lang yan. Ito na pala. Buksin pa yung yung buksan mo pa yung dalawa na yan. Yan. Buksan mo pa yung dalawa na yan. Yan. Para masarap ang ating kain. Minsan lang ito mag... A few moments later.